What's up guys? This is Poy and welcome back sa channel. Alright, so sa panahon natin ngayon, meron tayong tinatawag na hybrid workspace. Ito yung kung saan meron tayong freedom na makapag-work sa office, sa bahay, or kung saan man tayo komportable magtrabaho. Now, imagine meron tayong isang powerful device na may PC-like features na pwede nating dalhin kahit saan. Yung bang pwede natin magamit kapag nasa office tayo, magagamit pa rin natin pag-uwi, or kung saan man tayo pupunta. Ready tayo makipag-virtual meeting, gumawa ng report, or gamitin ito as a portable entertainment at gaming device. At ito na nga yung tinutukoy ko. Itong bagong flagship tablet ng Huawei. Itong Huawei Matepad Pro 12.6. Ito rin yung kauna-unahang Huawei tablet na naka-Harmony OS na. So mapag-uusapan natin yan sa video na to. Bukod pa sa bagong operating system nito, ang dami ko rin talaga nagustuhan dito sa Matepad Pro 12.6. Tulad na lang yung kanyang display, yung tunog ng speaker, yung performance at yung functionality. Excited na ako mapag-usapan to kaya wag na natin patagalin pa. Let's do this! Yo! Bago ang lahat, ang official price nitong Huawei Matepad Pro 12.6 dito sa Pilipinas ay 55,999 pesos. Available na to sa kanilang official Huawei Store, Lazada at Shopee flagship store. Nilagay ko na yung mga links nito sa description, check nyo na lang guys. Now, pag-usapan na natin yung design at build quality nitong Huawei Matepad Pro 12.6. Matte gray yung kulay na meron tayo dito. Sa back panel nito, makikita na natin yung camera setup, may Huawei branding sa gitna, at Harman Kardon naman sa bandang baba. Yung design nito is very simple, wala siyang halong flashy colors, meron lang siyang plain matte finish sa likod, which is mas gusto ko siya. Tsaka kung titignan nyo guys, kahit na plain lang siya, nakaka-premium pa rin siyang tignan. Meron itong rounded corners, manipis at magaan lang din kaya madali lang hawakan at hindi mahirap bitbitin kahit nagagamitin natin to sa labas. Kapag naka-landscape naman, sa left side nito makikita natin yung power button at dalawang speaker grills. Sa right side naman, again meron na naman dalawang speaker grills at yung USB Type-C port. Sa baba nito, nandito na yung nano card slot na expandable naman up to 256GB na storage. Then sa top naman, dito na natin makikita yung volume case, microphones at magnetic holder / wireless charger para sa Huawei 2nd Gen M Pencil. Napakita ko sa inyo kanina na merong 4 na speaker grills itong Huawei Matepad Pro 12.6. Kung ina-expect nyo na 4 yung speaker nitong Matepad Pro, hindi kayo nagkakamali kasi 4 nga talaga to pero times 2 nga lang. And yes guys, this is the world's first tablet na meron ng 8 speaker sa isang device. At hindi lang basta-basta speaker yung pinag-uusapan natin dito kasi nga tuned ito ng Harman Kardon, which is isang kilalang brand pagdating sa mga high quality audio equipment and devices. At totoo nga, solid akong natuwa sa tunog at nag-enjoy talaga ako sa sound quality nitong Huawei Matepad Pro 12.6. May rich bass, detailed and clear mids and highs at hindi rin nagkulang sa volume. Now, pagdating naman sa display, meron itong 12.6 inches Huawei OLED Full View Display na merong 2560 by 1600 resolution. Meron itong 90% screen to body ratio. Ito yung may pinakamataas na screen to body ratio pagdating sa mga tablets. Kaya ramdam natin dito yung ganda ng display. At masasabi ko rin talaga na full view yung display nito dahil kung makikita nga naman natin, pantay-pantay yung bezels nito na meron lang nipis na 5.6mm. Nagustuhan ko rin dito na wala na itong punch hole kasi nakalagay na ito sa loob ng bezel. Compared to traditional LCD panels, the Huawei OLED Full View Display provides a wider DCI P3 color gamut, higher contrast ratio, and wider viewing angle. Meaning mas buhay na buhay yung kulay, mas enjoyable gamitin mapa-watching movies or playing games. Maganda rin ang performance nito pagdating sa battery, lalo na kapag naka-on yung dark mode. Meron itong eye comfort na TUV Rhineline certified na, e-book mode for long hours of reading, color settings kung saan pwede natin i-adjust yung kulay ng display depende sa gusto natin. Merong mas matingkad na kulay which is yung vivid mode at meron naman yung normal mode which is yung pinaka-accurate na kulay. Unfortunately guys, standard 60Hz lang ang refresh rate nitong Huawei Matepad Pro 12.6. Pero sa nakikita ko kasi naka-reserve ito sa Huawei Matepad 11 na meron ng 120Hz na refresh rate. Pero again guys, kung babalikan natin yung presyo nitong Huawei Matepad Pro 12.6, dapat meron na ito at least 90Hz na refresh rate. Sa usapang performance naman, itong Huawei Matepad Pro 12.6 ang pinakamalakas pagdating sa tablet as of now sa market. Equipped ito ng pinaka-powerful chipset ngayon ng Huawei, ang Huawei Kirin 9000E 5G
Meron itong 8GB na RAM, 256GB na storage, huge 10,050 mAh battery na supported ng 40 watts Huawei Supercharge at 27 watts wireless charging. Sa ganitong performance, expect natin na kayang-kaya nito mag-handle ng multitasking, heavy apps, rendering apps, at syempre sa mga mabibigat na mobile games. Tulad na lang nitong Genshin Impact na kahit na sinet ko na siya sa highest settings, wala akong naging problema dito, napaka-smooth ng gameplay at ang ganda ng graphics. Pagdating naman sa camera nitong Huawei Matepad Pro 12.6, yung main shooter nito is 13 megapixels and then meron siyang kasamang 8 megapixels na ultra-wide at 3D depth sensing camera. Sa harap naman meron siyang 8 megapixel camera. Ito naman yung iilan sa mga nakuha ko gamit itong Huawei Matepad Pro 12.6. Ito naman yung sample video recording nitong Huawei Matepad Pro 12.6. Ayan, so as you can see, smooth siya guys kasi meron siyang EIS. Ayan. So by the way, I'm shooting 1080p 30 FPS. Yup, check naman natin guys yung front camera. So medyo crop siya guys, naka-zoom siya ng konti, naka-stretch na yung kamay ko pero parang halos mukha ko lang yung nakikita. Pero anyway guys, kung makikita nyo smooth tayo dito, again, meron siyang EIS na naman. Kaya lang, yun nga lang yung pinaka-downside, magiging smooth or medyo soft yung footage natin. Ayan, so what do you think guys? Okay ba to? Okay ba yung camera ng Huawei Matepad Pro 12.6? Comment down below. Okay, so itong Huawei Matepad Pro 12.6 ang unang tablet ng Huawei na naka-Harmony OS na. Hindi naman ako nahihirapan sa UI nito dahil halos same lang ito sa nakasanayan na nating Android OS. Meron pa rin itong multitasking features like floating window, sa swipe and hold lang natin siya sa gilid para ma-open, then pipili lang tayo ng app na gusto nating gamitin. Tapos habang naka-split screen, pwede pa rin tayo mag-open ng dalawang apps para gawing floating window. Grabe yan no pagdating sa multitasking and productivity. Pero mamaya may ipapakita ko sa inyo na mas magugustuhan nyo. Sa ngayon, ito muna yung ipapakita ko. Ayan. Kita. Kung sino man sa inyo ang nanonood ng video na to at hindi pa nakasubscribe sa channel, salamat na lang sa lahat, no? Hindi, joke lang. Subscribe na kayo guys kasi libre lang naman yan. Tapos like mo na rin itong video na to kung nag-e-enjoy ka sa panonood. Dito pa din tayo sa Huawei App Gallery makakapag-download ng mga kailangan nating applications or mga games. Makakapag-download tayo dito ng TikTok, Kumu, Shopee, Lazada, GCash, video online banking, Paymaya, mobile games tulad ng Mobile Legends, Asphalt 9, Free Fire at marami pang iba. Now, if ever naman nawala pa dito sa App Gallery yung mga hinahanap mong games or application, merong dinevelop si Huawei na tool para dito. Ito yung Petal Search Widget, kung saan nahanap ito ng trusted third-party app market para hanapin yung mga applications or games na gusto mong i-download. At dahil sariling operating system na ng Huawei yung ginamit dito sa Matepad Pro 12.6, mas napaganda pa at mas napalawak pa yung kakayahan nito makapag-connect sa iba't ibang Huawei device. Umpisaan natin yan guys dito sa Smart Magnetic Keyboard at dito sa 2nd Gen M Pencil ng Huawei. Nagustuhan ko yung design nitong Huawei Smart Magnetic Keyboard, maganda yung material na ginamit, okay din yung typing experience ko dito. Meron itong Bluetooth Quick Pairing kung saan once na sinet natin itong Matepad Pro kahit saan sa dalawang to, automatic na magko-connect at mag-charge itong Smart Magnetic Keyboard. Ibig sabihin hindi na natin kailangan pang i-charge itong keyboard na to at hindi na rin natin siya kailangang i-connect pa manually sa Bluetooth settings ng Matepad Pro. Pagdating naman sa M Pencil, gaya na nabanggit ko kanina, para ma-connect at ma-charge ito, i-attach lang natin ito malapit sa volume keys nitong Matepad Pro. Sakto lang yung size, bigat at pagkakadesign nito na parang gumagamit lang din ako ng normal na pen. Meron itong smart gestures tulad ng double tap kung saan magsuswitch ito to eraser then double tap ulit para ibalik yung tool na ginagamit mo. Napaka-responsive and accurate gamitin na para sa akin is swak na swak ito sa mga digital artists or sa mga kagaya ko lang na marunong mag-drawing.
Okay, so ito na yung sinasabi ko kanina guys na meron akong ipapakita sa inyong malupit. Ito yung tinatawag na multi-screen collaboration ng Huawei. Sasampulan ko na lang kayo gamit itong Matepad Pro 12.6 at itong Huawei MateBook X Pro. Meron tayong tatlong modes na pwedeng gamitin dito. Una, ang Extend mode. Gamit itong Huawei MateBook X Pro, pwede natin gamitin itong Huawei Matepad Pro para gawing secondary monitor ng laptop. Next, yung mirror mode, kung saan kinokopya niya yung mga content na makikita natin sa laptop. Magandang gamitin to sa mga meetings or presentation. Ang maganda pa dito, pwede pa rin natin gamitin itong M Pencil para i-control kung ano man yung software na ginagamit natin sa laptop, tulad na lang nitong Photoshop. And lastly, yung collaborate mode. Dito naman, babalik na sa tablet mode itong Matepad Pro 12.6, pero pwede pa rin natin itong makontrol gamit yung laptop. Tapos sa maganda pa dito, pwede pa tayo makapag-transfer ng files sa magkabilang device sa pagda-drag and drop lang. O diba, solid din talaga sa specs at napakaraming features nitong Huawei Matepad Pro 12.6. Pero, syempre may mga cons tayo dyan. Unahin na natin yung mga pros. Una sa lahat, meron itong flagship performance dahil sa kanyang chipset na Huawei Kirin 9000E 5G na kayang i-convert itong Huawei Matepad Pro from tablet to a powerful mobile PC sa tulong na lang din ng smart magnetic keyboard nito. Next, OLED panel nito na may mataas na resolution. May immersive full view display dahil sa kanyang manipis na bezels. At syempre, wag natin kakalimutan yung 8 na stereo speakers nito na talaga namang hakot na napabilib ako sa ganda ng tunog nito. May mataas na battery at supported pa ng fast charging. And lastly, yung kakayahan nitong mag-connect at makapag-transfer ng files sa iba't ibang device ng mabilis at walang kahirap-hirap. Now, pagdating naman sa mga cons, una na dito yung standard 60Hz nito. Mas okay sana kung sinagad nila to ng 90Hz refresh rate. Next naman, kung napansin nyo, wala akong napakita sa inyong fingerprint scanner kasi wala nga talaga siya. So it's either passcode or face recognition line yung pwede natin gamitin dito para ma-unlock itong Matepad Pro. Wala din itong GMS or Google Mobile Services, pero kung kaya naman mag-adjust, hindi ito magiging problema sa'yo, lalo na kung meron ka ng existing Huawei device na ginagamit or matagal ka ng Huawei user. For sure, hindi mo na ito papansin at hindi na ito magiging problema sa'yo. Mas may enjoy mo pa nga yung ecosystem ng Huawei dito kasi mas napabilis at mas napaganda pa nila. Ngayon, kung ikaw naman yung tatanungin ko, sulit ba para sa'yo itong Huawei Matepad Pro 12.6 para sa presyo nitong 56,000 pesos? Ano-ano yung mga nagustuhan mo dito? Comment down below. Pag-usapan natin yan. And there you go. Kung gusto mo pa ng ganitong klaseng chill tech video, pinapaya ko na sa'yo kaibigan, mag-subscribe sa channel na to. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, comment at yung notification bell para updated ka pag meron tayong bagong upload. Again, this is Poy, unboxing anything just for you. Hanggang sa muli nating pagkikita. Nice!